Great day mga bossing. Time check 3 AM ng umaga and it's a Friday. No, now it's a Saturday morning. Papunta ako ngayon ng Layak. Kasi doon ang jump off ng mga makakasama ko sa ride natin ngayon at papunta tayo ng beach. At yung beach na pupuntahan natin hindi basta-basta yung ruta. So malalaman nyo mamaya bossing. Kita nyo naman naka bike packing setup na naman tayo. Kaya mapapalaban na naman tayo ngayon sa ride. Kaya kita-kits tayo mamaya mga bossing para makita nyo kung saan kami pupunta. Tara! Morning! Sorry, good morning po. Berapa? Yo. So kaway muna ba nakakangiti pa? Father, Son, and Holy Spirit. Lord, pinupuri ka po namin at nagpapasalamat po kami ngayon sa inyo sa pagkalagay mo sa amin. Pag naabutan nyo na yung Vista Mall, eto dito sa Balanga, ibig sabihin malapit na kayo dun sa kanto papuntang Bagak. Ito na, dito na kami sa Pilar mga bossing. So dun sa kanto sa kanan, yan yung papasok na ng Bagak. Yan. Then dito yung Pilar. Then ito yung papasok papuntang Bagak. Ito rin pala yung papunta na rin ito ng ng Samat. So yun yung pumunta ng Mount Samat. Dito na tayo sa ayan ha, sinasabi ko na magbibideo ako ah. Pagod na. Pagod na nga, konti pa lang. Kailangan nating matulog muna. Ayo. Power nap. Basta Grace. Kaya Ayos pa. naman. Ayos pa. Grabe. Hindi pa kami nakakarating ng Bagak. Ang dami ng ahon. Wow. Ahon. Konting lusong. Ahon kagad na mahaba. Ayos. Welcome, Bagak Bataan. Yup. Hintayin natin sila dito mga bossing. Touchdown. Pero malayo-layo pa. May grupo ba kayo? Tawag niyo sa grupo niyo, nakaputi kayo lahat. Team Maitim. Shout out, shout out. Shout out. Jonathan David.
Shoutout nyo yung mga nililigawan nyo. Shoutout kay Mama. Shoutout sa ano ko dyan. Shoutout kay Mama. Ano? Sala. Nagpaalam kayo? Aba. Ride safe. Ingat, ingat. Ingat. Wala pa yung ibang kasama, hintay pa namin. Dito na yung iba. Ay, ito parating. Good morning. Good morning. Kahit walang tulog. Ayan mga bossing, ganda ng daan dito. Kahit umaraw pa mamaya, kung ganito lagi, maraming puno. Nakasilong, panalo. Pero medyo umaambon ng konti. Huwag naman sanang matuloy. Sabaw. Doon pabot ng kalamansi. Baga. Andito tayo sa kabilang kalsada at hindi natin makakasama. Delegate, palusok dito sa may kanto, sa tabi ng Friendship Tower. So far, palusong pa rin yung ruta natin, bossing. Then, kakaliwa dito. Kanto na to. Yan. Panalo. Wow. Ganda. Good morning. Ride safe din. Luso, come on, 20 kilometers. Para may packet yan. May packet yan pag ganyan. Kaya tingnan mo, humihinto yung bike. Pag magdan mo. Packet yan pag ganyan. Paano siya, no? Pahon yung dulo niyan. Yun. Mahatak. Ayan, sa baba, sigurado yan. Oo, Tatula yan. mahatak eh. Mulingal Bridge. Tara, one to na lang. Pag ina. Paahon ka na nga, may mga aso pa. Joke na kanyan. Pakinis ko bitis. Lusong with the beautiful view of nature. Yan. Ganda talaga. Kahit mag-aahon ka rito, busog naman yung mata mo sa ganda ng paligid. Ay, pre. Kaya. Kala ko naiwan ka na eh. Kain na kayo. Kala ko naiwan ka na, nauna ka na pala. Ha? Ano, sinundan niyo ba? Ano ba yung pansa kayo dumaan? Kasi lumigo ako pakanan eh. Galing sa... Pwede rin yun. Oo, Dumiretso kayo. yung malusong yung pinuntahan mo, yung may tulay na maganda. Doon ako, yun yung nasa kumot eh. Shortcut Hindi ko yun. kayo nakita. Oo, mas madali yun. Maiksi lang yun, shortcut yun. Diretso kasi kayo eh. Doon nakalagay yung kumot eh. Ah, dun ba? Oo. Nakakatakot, walang ilaw.
Puta, parang Silent Hill. Dumiretso na yung sa harapan, sinundan na namin eh. Wala sana tayong kasabay na sasakyan mo. Oh, pero yun, Wala, yun, oo. Solong-solo mo. Konti lang naman yung matarik na ahon yung panglabas palabas lang eh. ating wall. Eh, pati ron. Sarap pag-abok noon. Kaya Ito lang naman yung mga askal nila dito yan. Post na rin tao. Pero dati rin paglaban na ka ng dogfight eh. Si Map 946 siya pa mapali. Wata par pantunan may palit mo tangat suta na ganyan. Tangmumuran kaya ka makapagkainten. Karin pantunan ni Ngaldo. Ride out na ulit, lakas ng hangin. Haba-haba yung lusok mula dun sa pinaganoan namin stopover. Sa Binuangan Bridge. Tapos ahon na. Grabe, maganda rito. Maganda rito, maahon nga lang. Grabe, panahon talaga. Kahit saan ka tumingin, ganda na makikita ko. Dito yan, dito, panalo. Nice one. Umangat yung sasakyan eh no. Yun, third bridge, Anyasan Bridge. De La Rosa. Ito na daw yung landmark, yung roundabout. Ibig sabihin malapit-lapit na kami. Pag nakarating na kami dito sa roundabout. JS mo na yan. Madam Jessica. Tinawan mo. Kuya, unapit ka. Yun, doon kami sa ahon, aakyat. Good luck talaga. Hello. Breakaway. Sabulin mo! Ulit mo! Makita mo! Ang pagmamahal mo! Kinawan Bridge. Yun o. Doon kami galing. Sa kalsada na yun. Dito na kami sa taas. Ay. Kaulang sapat na. May mga baka dito sa dadaanan. Dito may dadaanan. Pero may mga baka na nakaharap. Ang haba pa ng sungay. Diyan ba? Sabi dito. Mapa. Dito daw yung daan pero maraming bantay. Nantok na ako.
Oh, hindi pa ako natutulog eh. Lumubog sa tubig. Kumain ng tanghalian. The best. Oh yun, pinapasok na yung baka. Kailangan mo na humingi ng ng permiso para makadaan. Ay, hintayin namin yung mga ibang kasama rito. Okay, nakahanap ng presko. Kusong naman ah. Meron sa tabi ko, kasa pa lang. Niya, yun daw yung pinakamahirap niyang negron. Paano di mahirap? 3 araw ko kumakain ng corned beef, talagang mahirap. Sipin mo yun, 3 araw kang mula umaga hanggang gabi. Hanggang gabi. Makikita mo yung kulay red na bagoong. May gulay nga. Laging may maling siya. Bang nat. Okay, rin, kaso. Hindi pinatuyo ko din sa bike tapos nula. Sige, sige. Ay, Pwede kami sa'yo, naka hydraulic eh. di rin ako mabilis dyan eh. Single trail dito. Oh, ahon din yung trail. Motor! Natin panalo. Hindi sara eh. Sarado natin. Hawak ulit. Sarado. Kaya ako lang. Hawak lang. Thank you. Bukas pa uwi. Magtutulak kami sigurado rito. Palusong eh. Haba. Uy, medyo sopak yung buhangin dito. Asa na kaya sila? Nagpantang ng bahan yun. Ganda oh. Ganda ng view kasi nakakatakot tumahan dito. Hindi pa naman tayo. Kita naman tayo trail ride. Okay. Medyo may nakakabahan. Lalim. Alanganin pa sa akin. Papansin nyo dito bossing, masyadong matarik na yung lusong, so hindi ko na hindi ko na kaya din. Hindi naman tayo trail rider eh. Kaya lalakarin na lang natin hanggang doon sa marting tayo doon sa kabila. Pero ang ganda na ng view dito. Panalo. Ayun. Lakad mo na. Pag mga ganitong condition at hindi ka nakakasiguro na kaya mo, piliin mo na lang yung mas safety na way para malampasan mo. Mahirap na. Baka magalanganin ka. Ma-aksidente ka pa. Kapag may mga ganitong medyo challenging nga yung mga roads, tapos nag-exert ka pa ng pwersa para overcome mo yung ruta, maigi na magdala ng pagkain, lalo na nakakatulong para mabigyan ka ng lakas. Ito itlog for potassium, tapos tubig, dapat may nakahanda rin tubig. Napakalaking tulong talaga na
Meron ka mga dalang bags, pang bike packing. Yan, para sa gamit mo, kain, tool, cellphone, napaka-convenient na madali mo ma-access at nadadala mo yung mga kailangan mo. Kaya kudos talaga to Sakit. Thank you Sakit Bag. Madadaan na Pantulay. Yan. Flag. Tuloy na Kawayan. Oh, tumusok sa gulong. Na, Paglaloma Beach. Asukal lang yung dadaanan, pero pagdating dito sa mismong beach maganda na. Side trip din ako eh. Oh. Binabakat yata ang bato-bato. Ito Katintete Kawayan. Di ba't paukyat? Ayun eh. Pine-prepare na yung pagkain namin. Bumili tayo yelo. Wala pong naisabay sir eh. Wala. Kasi matutunaw po. Buti nga po hindi nakabili si ate kasi po. Pero meron dyan. Meron naman po. Ba? Steak, rice, and chicken nuggets. Tol, kain na. Chicken nuggets. Meron pa doon? Chicken nuggets din. Ang mga isda, may ano pa, may araw pa. Nakain ulit? Oo, dinner. Laklak-alak. Oo, ano pang gagawin natin? Nasa bis tayo. Full power na sa EDSA. Ako naman po dito. Ilagay mo si madam! Kalahating baso, nakarami na kami. Oo. Hindi, puno. Habol, habol! Puno.